Pundahan ko kasi budak kalima ko. Magkano sa pundahan? 200 ang kilo. Ano burawan? Service burawan. Tatauban mga kakinuso sa maintenance. Ito mga simple na nabaga. Hindi, kapag nadadangog na, alin yung nagkakaroon kabutaan under service ng pinikulo. Hindi sa mga kakinuso, pagrat na dahon. Tara muna, kay manong sa amin, ha? Iyan, pinakamatindi. Parang kayo ng mga high-tech ng pinikulo. Hindi mo ba parang kumikukihon yan? Kaya ka mong nadirin, scanner. Talagang aabutin ka ulit. Ano po? Ha? Mabaan na. Wala ko pala yan. Iabot na sa 230 o wala ko pagpaan sa ipinugin. Sa bagay, gobyerno man ako. Gobyerno mga kakingko. Kung itulog ito na pagkastusan. Anong sabi, Mike, Abner? Anong nangyari naman sa vehicle nito? Tutukusin ba nito ito o dahil? Pero kung nando, di ka lagi ko na ito. Bakit hindi mo nakukunin yan? Nabutan ang sipon dito ba? Nanda pa ko mga kapit. Oo, pare ko ba ang tihanin do? Na pagkakabay ka mo tuman sa i-release niya na ito. Ang experience sa pagkirahay sa mga high-tech na pinikulo, medyo dumutipipin po. Minsan ang sumunod na experience is the best teacher. Pero sa panahon po niya na high-tech na, kapos na mga kapitlo na pinikulo, iguala ng computer bank, ang system na kagamit na ka-computer bank, dapat po ang sa itong pinikulo na manalo, medyo rin ang kandidat, lumalpok dito, tigdala, kung igualin mo problema, sa may scanner, ano ba niya ang figura-kura po dyan kay, doon na happy na, amoy po hindi nagtrabaho sa abroad. Nagsawang dapat kantinang bukas paroy, hindi na talaga yan. Kung na Sabi ko, nagsalita sa payo mo. Ayun. problema ka mo,